Guys, pabalik na kami. Marami na kaming nahuli na isda na tummy. So punta naman kami dito sa isang lugar na ito ang dito yung garfish dito sa dati na kami rito nakarating. It's 4:24 na ngayon ng umaga at dito kami hello, good morning everyone. We're going to Port Julia for fishing. Ang aga naman po, napakaaga. It's 2:30 lang ng madaling araw. Mapapansin nyo guys yung mga ilaw pagka nailawan ng sasakyan, mga maliwanag sila. Wala ang ilaw na nasa poste kundi mga reflectors. Ayan, kitang kita mo naman yung daan.
always does that just here. Yeah. Buddy. Malapit na tayo sa jetty ng Port Julia. No windy, huh? Yeah. There's no wind in the morning, even in our place. Ayan. Parating na tayo sa jetty ng Port Julia. It's like old mates there already. Oh yeah, it's always early. Mhm. Okay, andito na tayo. Wow, andito na kami. Oh, Tommy. Tommy's. Dito na kami ngayon sa GT. Umpisa na namin. Kasi yung kasama namin, nauna na siya rito. Mayroon na siyang mga nahuli. Ayan, nakahuli rin. Oo. You got one as well. Eh? Ooh. Tummy. There. Boom. Oh, my gulay. Another one. Ooh, up there. Nakawala. Ayun. Oh, girl. Ayan. Ano? Ayan guys, nakahuli naman ako ng isa. Ah, katuwa. Ayan. Ayan na, may headlight. Inumaga na. Ito ang malaking isda.
Yan. Ito yung measuring station ng isda. So may kanya-kanya silang sukat. Yan. Kung hanggang saan lang ang pwede mong kunin. Meron siyang mga itong graphics. Yan. Ilan lang ang dapat hulihin. Minimum size yan ay 23. Bag per person is 30. Pag boat is 90 naman. Pag naka ano ka sa boat, meron kang bangka na nanghuli, 90 lang ang pwede mo hulihin. Ayan. So, kahit itong yan scallop. Kahit sabihin marami kang nakikita dun, hindi ka pwede kumuha ng mas marami kung ano lang yung required. Ayan, kung na yung nasa batas. Rock lobster, ayan, nandito po lahat yung mga sukat ng seafoods na pwede mong kuhanin. Ayan, lubat na ako. Magalubat naman. Uy, sus plenty. It's 61, eh? Oh my gulay, bubiruin mo. Oh, binigay sa amin ng kaibigan. Dami naman. Ay. Nako. I said too much. Oh, keep Too going. much. Thank you so much. Ayan na pa. Mag-umaga na. Ayan na. Uwi na kami. Pack up na. Pack up. I'll have to come out here again. Yan guys, uwian na. Uwian na. Umaga na. Umaga na. So, ang daming nakuha ng kaibigan namin. Binigay sa amin. Minsan silang mga Australiano hindi mahilig sa pag maraming isda. Meron lang silang mga nagugustuhang isda. Eh, yung tamis na yun, tami. Masarap yun eh. Masarap paksiwin, sabawin. Yan, dami ko na namang isda maka stock. Yehoo! Yan, umaga na. Ayan. Umaga na. Let's go, Sagu. Let's go, Sagu. Haloy. Uwi na.